Hi there! So for this video, gagawin na natin yung most requested ninyo. The process, paano ba kayo magtuturo? Kung gusto nyo magturo here in Taiwan, paano ba yung process from the very beginning up until kapag palipad na kayo. Okay? So bago ang lahat, syempre you need to prepare yourself. Kailangan meron tayong perseverance at lalong-lalo na yung patience natin. Kasi itong tatahaking nating landas ay hindi basta-basta. Okay? So dapat marami tayong a-applyan. I call it as an investment. As a form of investment. Kung gusto mo talaga mag-work, dapat ngayon pa lang, nag-a-apply ka na, nag-send ka na ng resume mo sa iba't ibang program, iba't ibang school, sa mga nangangapa pa sa dilim kung paano ba magsisimula ng process. Paano ba mag-aasikaso, ano ba yung aasikasuhin. This video is for you. So una-una sa lahat, yung requirements. Pero tinatawag tayong major requirements. Ano yung mga major requirements? We have the CAV. Yung CAV, andun na yung diploma natin and yung TOR. And then we have the NBI clearance. And then the PRC ID, yung ating license. At kung wala naman po tayong license, we should have the TESOL certificate. First, muna tayo sa CAV. Paano mo mag-obtain ng CAV ninyo? So depende po, at ibang cases, depende sa school. So in my case, magre-request tayo ng for CAV na tinatawag sa school natin. Alam na ng school ninyo kung ano yung mga requirements na doon. But mostly, 2 copies lang yun ng TOR and diploma ninyo and some recommendation letters or endorsement letters. Then pupunta kayo sa CHED at doon nyo ipapakav, authenticate ninyo yun sila. Then, yung iba naman po, I don't know, universities, state universities, I don't know, kung based on what I heard, there are some schools na authorized ng mag-CAV mismo na hindi na kailangan magpunta pa sa CHED. So anyway, in my case, nagpunta pa ako sa CHED. And then, in NBI clearance. So NBI clearance, kailangan mong manguha nito. In the Philippines, 1 year na yung validity. Pero kung mag-a-apply tayo itong NBI natin sa Taiwan, 6 months lang yung validity. Kaya make sure kung mag-a-apply kayo ngayon since hiring season na ngayon, make sure na pwede nyo ihuli itong NBI. Kasi kapag nanguha na kayo ng NBI and then ipa-apostille and authenticate nyo pa kasi yun sa embassy nila, mapapamahal kayo din, ulitin pag nag-expire na yung NBI ninyo. So better, kumuha ka ng NBI mo na by January. And then, of course, your license. Kung wala naman tayong license, dapat meron tayong TESOL certificate which should be accredited or nakasama sa MOE ng Ministry of Education ng Taiwan. Since hindi po ito madadaan sa short videos, so itong video na po ito, i-upload ko po ito in my YouTube and then ilalagay ko po doon yung mga sample requirements like the MOE, yung link, saan nyo makikita yung paano nyo malalaman na accredited yung school ninyo kung saan kayo graduate ng college at kung hindi naman kayo, kung wala naman kayong license, yung kukuhaan ninyo ng TESOL certificate dapat accredited din po. Bibigay ko po yung link dito. Doon naman po tayo sa, of course, if you want to work abroad, dapat meron kang passport. Then the resume, your introduction video, your demonstration video, recommendation letters, photos, your formal photos, yung iba ng in-applyan ko, naghahanap sila ng in-action photos. Meron po yun, so dapat be ready for that. Kung mag-a-apply ka, dapat itong mga requirements na to, naka-prepare lahat. Yung 3 major requirements po, ito talaga yung hinahanap nila. Pero yung iba, hindi na po nila hinahanap yung mga minor requirements. Katulad ng halimbawa, yung iba, okay na sa kanila ang introduction video, kahit wala ng demonstration video, or yung iba naman naghahanap ng both. Yung iba naman, introduction video or demonstration video, and just their end resume. Yung iba naman, mahanap din ng recommendation letters. Kung mag-a-apply po kayo under TFETP program, kailangan nyo po ang 2 recommendation letters. Resume. Pag-usapan naman po natin ang resume. I talked about how to make a resume, one of my TikTok videos, na of course, ito yung unang titingnan ng ating employer. Kaya dapat make sure na presentable yung resume na gagawin natin at hindi ganon kadami, 10 pages, katulad ng ginagawa natin sa Pilipinas, yung paramihan. So, the most important things lang, like for example, kung magtuturo ka, of course, yung mga related teaching experiences lang natin pwedeng ilagay. And then, as much as possible, make it short, like 1 to 2 pages. Suggestion ko lang po, meron po tayong mga templates sa Canva. Okay, Canva. After mo ma-obtain itong mga requirements na to, ano yung next step na gagawin mo? May tinatawag tayong apostille at yung authentication na tinatawag dun sa embassy ng Taiwan. So ano po ba yung apostille? Ang ipapa-apostille nyo naman po dito ay yung 3. So depende naman po yung iba kung papa-apostille pa. Pero the major requirements, yung CAV ninyo, NBI clearance, PRC ID, ipapa-apostille nyo po iyon. In my case, dun po ako nagpa-apostille sa Pampanga. And then after yung ipa-apostille, need nyo naman pong ipa-authenticate yon sa Teco. I will also put the address below kung saan ba located yung
Teco, Embassy ng Taiwan. We have this what we call case-to-case basis. Yung iba, authenticate pa yung other requirements. Halimbawa, yung TESOL certificate mo, kailangan mo pang ipakana. And then after, bago mo siya ipa-apostille, and then saka dun sa Teco. Again, I will put everything below, yung link, kung saan nyo makikita yung list, MOE list, kung accredited ba ng Ministry of Education ng Taiwan yung school ninyo. Kasi kung hindi accredited, hindi kayo makakapag-apply. Of course, next question is, kung ready na yung mga requirements mo, napo-apostille mo na at napo-authenticate mo na sa Embassy ng Taiwan, ano yung next course saan ka mag-a-apply? Hiring season po nila ay mag-start ngayong December, but most specifically this coming January and up to August. Saan po tayo pwede mag-apply? I already made a video, it's a video. Pwede nyo pong tingnan uli yan, pero pamagitin ko na lang din po dito. So meron po tayong, ito po yung mga legit sites. Kikita nyo po ito yung mga legit sites natin kung saan pwede kayo mag-apply. Meron tayo sa TIST, TIST.com, TLEAT, Teach Taiwan, sa PIDI, yan, at sa TFETP. Yung TFETP, if I'm not mistaken, it will be open again. Close siya ngayon, but it will be open again this coming December or January kasi mag-start na yung hiring season for the next school year. Marami ka pong makikita na offers sa mga site na to. Ang technique po dyan, apply lang ng apply. Situation po rin sa Taiwan, ang pwedeng mag-apply as an English teacher here in Taiwan, either you are from native-speaking countries or if you are from a country which English is the official language. Which in our case, Philippines, we use English as our official language. Tatandaan po natin na we do have same benefits na nakukuha ng mga native speakers. Because here in Taiwan, we also consider part of that circle. Never ever accept an offer below the minimum wage. Ano ba yung minimum wage dito? If you are an English teacher here in Taiwan, the government offers dapat yung salary mo as much as possible, 60,000 NTD above. Iwag po tayong tatanggap ng mababa. We are building the image. We are building our image here. The image of Filipinos. Huwag po nating hayaan na magaya matulad tong Taiwan sa ibang bansa on how they see Filipinos when it comes to accepting an offer. At kapag naging part na naman ng culture yan, mahihirapan na naman tayo. Kapag ready na po, of course, lahat ng requirements mo, naipon mo na, mag-send ka na po ng nakikita mo dyan yung kanilang email account and then yung line. Okay, yung line account nila. So mag-download na po kayo ng line app. Pero sa emails, we have a lot of experiences with regards to how we should email them in a very professional way. Huwag lang yung basta nag-attach ka ng files, then yun na. Makikita dapat dito kasi nagbibuild ka na agad ng image mo. Make sure na kapag nag-a-apply ka, do your best palagi. Nung nag-i-email ako, copy-paste ako ng copy-paste, gawa lang ako ng structured email ko and then kina-copy-paste ko lang siya kapag nagsasend ako. Ito yung example ko, diba? Greetings of peace. I hope this letter finds you well. I found your post and grew interest on it. I came upon your post and became intrigued by it. In light of this, I'd like to find out more about this and see if there are any open positions. Attached herewith are my pertinent documents for your reference. Pwede ka pa magdagdag doon. Basta make sure na formal yung iyong email. Huwag din namang sobrang haba. Mga requirements doon na hinihingi. At iyon yung dapat niyong ibigay sa kanila. Ako nung nag-a-apply ako, siguro ang mga lampas 100. Lampas 100 yung na-email ko. And 1 month, almost 1 month, may paisa-isang nagre-response. And then, I think ang pinakang-unang interview is from China. Mindset ninyo na hanggat wala pa kayong kontrata o hindi pa kayo nakakatungtong sa Taiwan, huwag niyong isipin na hire na kayo. Kasi may iba't iba kaming experiences na kahit may kontrata na, tinanggian pa uli ng employer. Ibig sabihin na ma-interview ka, pasok ka na agad. But of course, always do your best in every interview you will be going into. So, gumawa din ako ng video dito sa TikTok, yung mga sample videos, but commonly, ang mga tinatanong sa interview about yourself, how to market yourself, teaching strategies, more on scenario. Inside the classroom, magbibigay sila ng different scenarios, ano mo yung i-handle as a teacher. Ganun lang siya. Ano ba yung mga dapat i-ready natin sa interview? Of course, you must have a good internet connection. And then, good camera, or makikita ka, suot mo, kailangan professional. And then of course, your communication skills.
Because even though you have an MA or PhD, tapos makikita nila your communication skill is not that really good, undermine nila yung educational background mo. The very first thing na makikita nila sa'yo, maliban sa personality mo, is the way you speak, the way you deliver, the way you market yourself. Kaya dapat ngayon pa lang po, inaaral niyo na yung accent na gusto niyo. Aside from having neutral sound of English, we can always add spice on it. Yung mga mag-a-apply po under TFETP program, interview is a very crucial part. Mag-aalat lang sila ng 15 minutes for that interview and make sure to seize every moment. Answer every question carefully in the best way possible. So next, what if na-interview ka na, tapos na at nakatanggap ka na sa wakas ng offer? Ayan. Of course, asikasin mo na yung mga documents mo dito. Lalong-lalo na yung work permit. So, you need to contact your school or your coordinator kung ano ba yung mga requirements na kailangan sa'yo. Mostly, ang kailangan lang naman na requirements, yung 3 major requirements natin. So, kukuhaan ka kasi nila dito ng work permit. Permit na yun, gagamitin mo yun sa pagkuha ng visa. Mas marami kang gagawin. So, mostly, ang mga requirements natin dito na aasikasuhin ay yung requirements ng government, ng Philippine government, which is, in my perspective, so crazy. And ang dami mong pagdadaan ng process. Pero i-enjoy mo lang yun. But always be reminded and be updated kasi mayroong project na ginagawa ngayon si DMW na para ma-less yung ating gagawin sa pag-person documents. Ginawa silang bagong process. But I don't know if that is already working. So be updated with that. Kailangan mo dito yung work permit, yung contract mo, na dapat verified ni MECO. Ano ba si MECO? Si MECO po yun yung embassy natin, Philippine Embassy here in Taiwan. So dapat, sa employer mo, ipapa-verify niya yung kontrata mo sa embassy natin dito sa Taiwan. And after ma-approve yun, isa-send nila yung original copy. Dahil hahanapin po yung original copies na yun sa DMW. Okay? At i-upload mo din po yun. Ang gagawin mo is maggumawa ka ng account. Gagawa ka ng account sa DMW site. Make sure na bago ipadala po sa inyo yung mga original copies, make sure na isa-send muna ni coordinator nyo yung scanned copies. Kasi mag-upload po kayo nun sa online. May tinatawag po tayong Phase 1 and Phase 2. Ito rin yung madugong process, pero i-enjoy lang natin to. So we have this what we call Phase 1 and Phase 2. Under Phase 1, nandito na yung i-upload mo po. Under Phase 1, yung passport mo na dapat valid for at least 1 year. Or upload mo rin po dito yung visa. Yung visa mo, yung original employment contract, yung scan copy, yung MECO verified copy, yung scan copy, yung school profile, yung endorsement letter, magagaling din po ito sa MECO, kasama na yan sila. And then yung sa pang-anim, additional country-specific requirements, wala po yan. Ang ilalagay nyo lang po dyan ay blank document. And then yung additional supporting documents, yung inyong certificate of employment, yung COE ninyo, yung diploma and TOR ninyo, yung PRC license ninyo, yung resume ninyo. Yun po yung mga ilalagay nyo sa additional documents. And number 8, yung notarized statement and how worker secured the employment. Ilalagay ko rin po sa baba yung sample nito. 2 beses niyong i-upload. Etong ibibigay ko sa inyong sample format. Yung iba, 2 yung pinapanotarize pa nila. Yung affidavit of authenticity and then yung notarized statement kung paano mo na-secure yung job. In this format, pinagsama na natin yung authenticity ng documents at yung kung paano mo na-secure yung job. But before that, pag-usapan natin yung visa. Paano po na-update ang visa? Ang visa, ang kailangan ng requirements dito ay work permit mo. Yung work permit mo na scan copy, pwede lang yun. Yung NBI na pina-apostille mo, your passport, and then may form. May form po doon na i-fill out niyo. So, ilalagay ko na lang din po dito yung sample form ni Teco and then yung kanilang website. After mo ma-upload po yung phase 1 na yan, after mo ma-upload, and then once na na-upload na po yan, proceed ka na sa phase 2.
Ang phase 2 naman, kailangan mo rito yung iyong e-registration account. Ipiprint mo lang po yun, makikita mo lang, ipiprint mo lang, then i-upload mo doon, scan mo lang, and then compliance form po if necessary. Okay? Once na na-approve kasi ang phase 1 mo, and then may email sila for compliance, saka mo i-comply yun. So may form na ibibigay sa iyo. Ida-download mo lang yun. Pero kung wala naman silang email, mag-upload ka lang dyan ng blank document. Number 3, medical certificate. Ngayon, dapat DOH accredited po at dapat Teco accredited din yung hospital na pag-medicalan mo. Yan different cases. Yung iba kasing teachers, dito na nagpapamedical sa Taiwan kasi sabi ni employer na uulitin lang din naman ang medical mo. So, wag ka nang magpa-medical muna na accredited ng Taiwan dyan sa Pilipinas. Kasi uulitin din naman dito sa Taiwan. So, ang ginagawa ng iba, as long as accredited lang ng DOH, kasi requirement siya ng government natin, then that's fine. In our case kasi, dapat accredited na rin ni Teco, ni Taiwan, yung hospital. So, napunta kami I highly recommend the Maddox. Napakababait po ng staff nila dito. Yung PDOS sa tinatawag, Pre-Employment Orientation Seminar Certificate, pwede nyo na po agad itong gawin kahit phase 1 pa lang kayo. Madali lang siyang gawin. Ilalagay ko din po dito yung link. And then, PDOS. Kailangan nyo po mag-PDOS. Have 2 options, either through online or face-to-face. So in my case, para di hassle, nag-online lang ako. I-email mo lang po ito. 2 hours ang PDOS. And after that, bibigyan ka nila ng certificate at yun yung i-upload mo dito. Next, POEA clearance. Yung POEA clearance, in my case, supposedly, ibibigay yan sa'yo, available dapat yan once na-approve na yung phase 1 mo. Wala ka pa rin pong POEA clearance, kahit blank muna yung i-upload mo dyan. Kasi in my case, hindi naman kami nabigyan talaga ng POEA clearance. Ang sabi sa amin, mag-upload lang po kayo ng blank document. And that's okay. And then, insurance certificate. Insurance ay sa Paramount. Okay? Paramount. Pwede naman po kayong kumuha sa iba as long as parang ang kailangan po kasi dito ay yung repatriation na tinatawag. Yung pag namatay ka dito sa ibang bansa, yung something like that. Repatriation. I don't know, basta meron yun. Nire-required na kailangan makita rin sa insurance mo. Main office kasi ako nag-apply. 5 days, na-approve na siya. After 3 days, na-approve na yun po yung phase 2 ko at nagkaroon na ako. Waiting na ako for appointment para ibibigay niyo po kasi yung mga requirements na yon, yung mga original ko kailangan ibigay ni coordinator yung original documents kasi ipapakita niyo, ipe-present niyo yun sila kapag approve na yung phase 1 and phase 2 ninyo. Yun po kayo makakuha ng OEC. I posted a video in my TikTok kung paano yung process, mga hinanap sa akin na nagpunta ako sa DMW office. At andun din yung video. So mostly, yun po yung magiging process natin from the very beginning and then sa pagkuha mo ng OEC. Kung may mga ibang tanong pa po kayo na gusto nyong ipagawa sa akin or videos that you want me to create, yung mga request ninyo, you can just comment it down below and try to find some times to create it and make it at the best way I can. Bye-bye!